ipinagdiwang ng mga Bulakenyo ang ika-117 guning taong anibersaryo ng Kongreso ng Malolos na ginanap sa patio ng makasaysayang simbahan ng Baraswain na may temang Kongreso ng Malolos, Gabay sa Pagkabansa. Sinimula ng selebrasyon sa pag-aalay ng Bulaklak sa bantayog ni General Emilio Aguinaldo upang magbigay pugay sa kanyang kabayanihan bilang unang pangulo ng unang republika ng Pilipinas. Ang Kongreso ng Malolos, ang putong na korona na nagpatampok sa lalawigan ng Bulacan sa luklukan ng kasaysayan. Dahil sa Kongreso ng Malolos, ang Bulacan ay nakatiyak sa kanyang sariling pita sa puso ng sambayanan at nang walang hanggang pagtingin ng iba't ibang laking nakikibaka upang itakwil ang paghahari ng kolonyal at mapagtatag ng isang pamalang pinapatnubayan ng mga simulain ng demokrasya at republikanismo. Ibinahayag ni Gov. Willie na huwag nating hayaan na malimutan ng mga bagong henerasyon ang makasaysayang pangyayari na ipinanganak sa makasaysayang simbahan ng Baraswain. Nakiisa rin sa pagdiriwang si Bulacan 2nd District Congressman Gavini Apple Pancho bilang panauhing tagapagsalita. Hindi maitatanggi na kakabit ng mayamang kultura natin ang makasaysayang nakalipas ng ating lalawigan. At sa pagkakataong ito, muling sinasariwa sa kamalayan nating lahat ang kahalagahan ng pagbubukas ng Kongreso ng Malolos. Dumalo din sa nasabing pagdiriwang si UN Ambassador Gion Gunay na naghatid ng magandang balita tungkol sa nakatakdang pagtatayo ng $400 million solar power plant ng United Nations sa lalawigan ng Bulacan. Na ang lalawigan ng Bulacan ay siya pong pinag-usapan ng Estados Unidos ng Departamento ng Estado or the U.S. State Department. Nang inyong pong lalawigan ng Bulacan ay makakatanggap ng isa sa mga benepisyo ng $400 million na solar power plant sa inyong pong lalawigan. Hindi ko po alam kung napaghanda na po ang lalawigan, nagpaghanap na sila ng 100 hektarya na pagtatayuhan. Nakiisa rin sa pagdiriwang ang mga miyembro ng Rotary Club of Makati, mga senior citizen, mga veterano, mag-aaral, guro, non-government organization, media at iba pang sektor sa Bulacan. Sinasariwa po natin yung mga paghihirap ng ating mga bayani na para na itatag itong Malolos Congress. Sa pamamagitan po ng gaya po ngayon na nagkakaisa kaming mga opisyalis ng mga barangay para makiisa rito sa mga pagtitipon na to. Ang kahalagahan ng pagdiriwang ng Malolos Congress para mabatid ng mga sumusunod na henerasyon na ang mga nauna namin mga ninuno ay nakipaglaban sa mga Kastila, sa mga Hapon, sa mga Amerikano bilang isang mabuting mamamayan ng Pilipinas. Kailangan lang talagang pahalagahan ang kalayaan na pinaghirapan, inuna ng dugo at hirap ng ating mga bayani. Mahalaga po ito dahil ito yung isa sa pamana na ginugunita ng mamamayan ng Pilipino na tigit sa Bulacan na maalala ay kaya sandalo at 17th anniversary ng pagbubukas ng Congress ng Pilipinas. Pinapalaga ko ito dahil ito ay sinasabi sa aking mamamayan na ang Bulacan ay, at Malolo, ang Malolo sa Bulacan ay naging bahagi ng anibersaryo ng pagbubukas ng Kongreso sa Pilipinas. Ika-15 na Setyembre ginanap ang Gawadangal ng Lipi 2015, isang gabi ng parangal para sa mga natatanging anak ng Bulacan na nagpakita ng kanilang husay sa kani-kanilang larangan. Sila ay tinuturing ng mga makabagong bayani sa ating lalawigan. Sa taong ito, itinanghal na dangal ng Lipi sa larangan ng agrikultura si Ginang Desiree B. Duran. Tasining at kultura o traditional arts ay sina Ginang Luz M. Ocampo na kinatawa ng kanyang anak na si Ginang Nati Castro at sining biswal na si Ginoong Salvador J. Ching. Sa larangan ng pangkalusugan ay si Dr. Isabelita A. Roquero. Sa paglilingkod pampamayanan ay si Dr. Ricardo A. San Diego. Sa larangan ng edukasyon ay si Dr. Amancio S. Villamejor Jr.
Sa larangan ng entrepreneur ay si Ginoong Felix Berto J. Santos. Sa pangangalakal at industriya ay si Ginoong Antonio H. Tenco. Sa larangan ng profesional ay si Ginang Maria Gladys C. Santa Rita. Sa larangan ng agham at teknolohiya ay si Ginoong Mario G. Montejo. Dangal ng DP sa larangan ng paglilingkod sa gawaing pampamahalaan ay si Ginoong Juan Andres Bautista. At ang itinanghal sa larangan ng paglilingkod bayan ay si Senador Alan Peter S. Cayetano. Well, very proud tayo na maging Bulakenyo. Ako'y nagpapasalamat kay Governor sa lahat po ng judges, lahat po ng tumulong sa celebration, no? At napakalaki na na-contribute ng mga Bulakenyo sa ating bansa, sa history natin, sa kalayaan natin, sa progress. Pero napaka-importante that we continue to make our mark, di ba? Mahal natin ang ating pinanggalingan, i-respect natin yung heritage natin, ay tutulong tayo sa lalawigan natin. Siyempre, proud ako na yung palang aking ginagawa sa Sapang Palay, sa San Jose del Monte, ay nakikita pala ng buong Bulacan. So, nagpapasalamat ako sa pagkilalang ito. Sa edad kong ito, hindi ko akalaing makakatanggap ako ng ganitong karangalan. Siyempre, tuwa-tuwa ka because at least napangaralan tayo. Parang nabubuhayan ka na lahat ng ginagawa mo napapansin, nare-recognize. So, tuwa-tuwa ako sa, again, Bulacan, provincial government, Bulacan, kay Governor, for, again, recognizing agham na makakatulong. Dilarang Bulacan, makinang naalahas sa may kawayan. Ating nang natunghayan ang isang linggong makulay na pagdiriwang ng Singkabang Festival 2015. Ito ay handog ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan sa mga Bulakenyo. Atin pong ipagmalaki ang kasaysayan at kultura ng ating lalawigan at patuloy na ipagkapuri ang pagiging Bulakenyo. Dito po nagtatapos ang ating programa at maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Maaari nyo ding mapanood ang Galing Bulacan sa YouTube. At para po sa mga nagnanais magbigay ng kanilang feedback and store suggestions, makilike lamang po sa Facebook ang Galing Bulacan TV Program. Hanggang sa susunod, sa ngalan ni Governor Wilhelmino M.C. Alvarado, ito po ang inyong kalalawigan, Mark Louis Bornilla, Hari ng Bulacan, Mr. Globe 2015. Huwag maging dayuhan sa iyong sariling bayan. Tuklasin ang ganda at galing ng ating lalawigan. Pasyalan ang magandang Bulacan, mga tao'y mapagmahal pala kaibigan. Tatlong republika'y dito isinilang, mga bayani ng bayay dito nanahan. Tayo na sa Bulacan, tayo na sa Bulacan.